Kung gabi ang dilim ay lagay. Sinasabi ko lang ho, na-appreciate ko yung mga efforts na binibigay ng ating mga manggagawa. Especially, yung mga teachers, kaya sila yung ipaprioritize ko once na nakaupo po ako sa Kongreso. Speaking of workforce, anong balak niyo, Mr. Alvarez, sa kakulangan ng nurse at doktor dito sa probinsya ng Esperanza? Lagi naman ho yung tinatalakay sa Kongreso, ma'am, yung pag-angat ng kanilang mga sweldo ng ating mga health workers. Do you really believe that, Mr. Alvarez? E di sana hindi nagsisialisa ng mga nurse dito sa atin para magtrabaho sa ibang bansa. Hindi naman po natin sila mapipigil kung gusto nilang umalis, hindi po ba? Which makes me go back to my question. Anong balak niyo, Mr. Alvarez, sa kakulangan natin ng medical workers? Baka may masabi ang magandang misis ni Mr. Alvarez. Bilang isang nurse po, anong masasabi ninyo? Kagaya ko ng sinabi ng asawa ko, hindi po natin mapipilit yung mga kababayan natin. Ang mahalaga, ang importante, ay magbigyan po sila ng option. Option na makapaglingkod sa bayan, makasama ang kanilang mga pamilya. Dahil naniniwala po kami ni Peterson na kung maaalagaan po sila, maaalagaan yung kalusugan ng mas nakakaraming Pilipino. Nangunguna na ang anak ko sa survey. Well, malaki na itulong ni Rita. Maganda kwento nila. Isang nurse, galing sa hirap, minahal, at pinakasalan ng isang soon-to-be public servant. That's why sinama ko po yung asawa ko sa kampanya para they can know our story. Oh, well, but Senator, kahit naman sa kumpanya namin mahilig na talaga magserbisyo itong si Peterson. And it is all under our corporate social responsibility. And it did you good, Peterson. Hindi isipin ng tao na ibubulsa mo ang pondo ng bayan. Oh, but we don't need it. Pagsaservisyo lang talaga ang gustong gawin ng anak ko. And that's what I intend to do, from Congress to Senate to Malacanang. But of course, son. Pero si Senator Ruiz Muna magiging presidente. Then, he can pave the way for you. Thank you, Senator. Well, maaga lang ang namatay ang papa mo, kaya siya naman talaga dapat ang gumawa or gagawa ng daan para sa'yo. I know he's proud of you. And his legacy lives in me. Pagpapatuloy ko ang serbisyo ng pagiging isang Alvarez at hindi ko kayo bibiguin. Taniway ko din mo. Pero teka, yung totoo, Tol. Okay ka pa ba sa bike ko din? I mean, have you experienced any side effects, hallucinations, mood changes, anything like that? Nothing that needs immediate medical attention. Minsan, oo, nahilo. Minsan, pakiramdam ko, walang pakiramdam. Tol, don't worry. Okay lang ako. Like I said, ang tagal ko nang hindi umiinom yan. So, ibig sabihin, namamanage ko yung pain. Namamanage ko yung pain. Sige. If you say so. Salamat, ha? Sige, Tol. Lagaan mo yan, ha? Pogi mo kaya pag hinaharano mo ako. Huwag ka magsasawa, ah. Bakit ako magsasawa? Eh, Han, you're my savior. No, Han. You are my savior. Hindi mo ako iniwan ng mga panahon na malapit na ako sumuko. Nung nawala sa akin si Baby Margaret, you were there for me. Hindi mo ako iniwan. Kahit na palagi itang tinutulak palayo. I guess that's what we do for love. We save each other. Han, malapit ko na maabot yung mga pangarap ko. Kinakabahan ako. What if hindi ako manalo? Or if manalo man ako, madisappoint ko kayo, madisappoint kita. No. You will never be a disappointment. Hindi ka nag-iisa. Nandito ako para sa'yo. And as your partner, kasama mo ako sa lahat ng bagay, sa lahat ng oras. That's why I love you so much. Kahit anong yan, hindi ko kakalimutan yung plan A. Ano plan A? Plan A. Plan A, makagawa tayo ng magkaanak tayo. Makabuo ng pamilya ni Papares natin, Mr. Yan. Diba? Marami akong plano sa distrito ko. Pero ito. Lani, baby natin yung priority ko. Yun din naman ang gusto ko. Tumubay muna. Okay, okay lang. Kahit pa. Sure? Hmm. Okay. Hey! Excuse me, lumayo muna yan, please. Doktor ako, lumayo muna tayo sa sakyan. Tumawag kayo ng ambulansya, ngayon na. Boss, please, lumayo ko muna, ha? Lumayo ko muna. Hello? Hello? May accident dito sa... Sir? Kilometer sa... Sir? Hello, naku. Sir? Sir? Tumawag na mo yun. Ha? Sir? Sir? Naririnig niyo ba ako? Tumawag niyo. Ay, yun na, yun na! Ay, baka hindi, bilisan niyo! Yung driver! Yung driver, kapasok sa windshield na nakuha! Bilisan niyo, nakupo! I'm first at the scene. Around 30 years old, patient is still breathing. Meron siyang minor trauma sa ulo. Gising na ako. Kaya gumising ka na. Marami pa tayong mga pangarap, diba? Tutuparin natin lahat yun. Yung kampanya, pagbuo ng pamilya. Lahat yun, tutuparin natin. Kaya gumising ka na. Pagkatapos nun, gagawa tayo ng mga bagong mga pangarap. Gising na, please. Ituloy na natin to, tayong dalawa. Kaya gumising ka na. Gumising ka na. Gumising ka na, please. Continue the fight, Senator. At itutodo natin ang pangangampanya para sa anak ko. With all due respect, Madam, ang hirap ikampanya ang isang kandidatong hindi natin alam kung gigising pa. Survey na po mismo nagsasabi. My son is not dead. You might as well be. Sayang, maganda pa naman ang performance niya sa survey. Pero kailangan na natin maghanap ng kapalit niya. Hindi tayo pwede mabawasan sa Kongreso. Ito yung perfect location para sa hospital. Malapit sa maraming baryo. Maraming makikinapang dito. Esperanza Community Hospital. Baka okay, Dok, ha? Pero teka lang, Dok, ha? Baka naman may apo ka na sa todo, hindi mo pa nabibili ang lupa na yan. Naiipon naman ako, pero syempre kulang na kulang pa. May mga batchmates ako sa med school, gusto rin mag-pledge. Gusto rin nito, eh. Pag-asan mo pala yung pangarap ng ospital, Doc? Pero ang importante, Simon, yung mga tao, connections, organizations na isa lang vision namin para sa community hospital. Kasi kailangan mo sustain to eh. Doc, connection? Pwede lumapit ka sa politiko, di ba? Ayoko. Ayoko mahaluan ng politika to. Ayoko. So bagay, Doc, tama ka rin eh. Parang di na rin magaya doon sa tatay mo na politika. Siguradong tatamaan din ako kapag hindi pa ako tumigil sa pag-alala ng mga nakaraan. Adok, basta, naniniwala ako na tatatak at magmamarka ang pangalang Salcedo kapag naitayo tong community hospital, di ba? Laki mo! Lawak! Oh, kunin mo yung contact number. Ay, sige, Dok. Hindi mo dapat pinost yun. Yung privacy ng matanda. Part po yan ng pag-update ng page ni Sir Peterson, Ma'am Rita. Tsaka maganda naman yung naging reaction ng mga tao. 10,000 likes in a day. At hindi lang mula sa distrito natin. It looks like marami ang nakikisimpatya. Well, that's good. It means more vote for my son in this coming election. I think they sympathize with Rita, the supportive wife of a political candidate. Bakit hindi na lang si Rita ang tumakbo? No! Esperanza Charity Hospital. It's a 25-bed capacity hospital, pero sir, yung vision po namin ay sana mas malaki siya sa future. I'll cut you short, ah. I'll go straight to the point. I'll fund this. I like your vision. Mura at libreng ospital para sa mga kapuspalan. Yes, sir. Yes, sir. Sir, maraming pong salamat. Ang katunayan yan, may paglalaan na po yung ibibigay nyo. Yung lupa po na tinitingnan namin para sa ospital. Okay, ganito. Kung popondohan ko yung lupa, at yung pagpapatayo ng building, meron akong request. Yes, sir. Ang gusto ko, ipangalan ito sa akin. Avellana Charity Hospital. Diba? Sir? Haven't you heard? I'm running for public office, mayor in the next election. Kaya itong vision mo, perfect. This is perfect. Ano daw? Sir, hindi po ata tayo nagkakaintindihan. Hindi ko po ito ginagawa para sa kandidatura niyo. Pero thank you. Thank you for your time. Simon. No! Natutulog lang ang anak ko. Senator Peterson is very much alive. Senator, pinagpaguran ng anak ko ang pangangampa niya. Tapos ngayon, with just one viral photo, she becomes the better candidate. But come to think of it, maganda ang profile ni Rita. As a nurse, she is considered na bagong bayani. And have you seen the photo? Wala siyang kaarte-arte. It only shows that she would reach out to the poor. At di ba lagi siyang kasama sa kampanya ng anak mo? Your campaign will revolve around itutuloy ko ang laban ng asawa ko. She can't possibly handle Congress. Even the doctors hindi alam kung kailan gigising si Peterson. And that uncertainty ang naglalagay sa atin na mawawala ang posisyon. And I cannot take that risk, Olivia. What do you think, Rita? Nakilala kahapon. Constituent natin. Ang sabi niya, umaasa daw siya sa mga projects mo. May ganyan ka naman eh. Matulungin. Kaya nga kahit ang gulo-gulo sa politika, gusto mo pa rin kasi marami kang natutulungan tao. Parang ako lang nun. Naniniwala ako sa lahat ng mga pangarap mo. Kaya ngayon, alam ko na kung anong tama at dapat kong gawin. Kasama mo ako. At kasama sa sinumpaan ko na maging malakas ako pag mahina ka. Tutuparin ko lahat ng mga pinangako mo sa mga tao. At susubukan ko ipagpatuloy lahat ng mga sinimulan mo. Para pag nagising ka na, magiging magkakampi tayo. Dito sa Esperanza Province, patuloy po kayong umasa. Dahil lahat ng pinangako ng asawa ko ay tutuparin ko at lahat ng sinimulan niya ay ipagpapatuloy ko. Balita ako dun sa ospital sa bayan. Pinakamagaling daw na nurse sa Talima Public Hospital. Eh kahit di na nga daw magtrabaho yun. Ako si Rita Makatangay Alvarez, kumahalili at tumatakbong Congresswoman ng ikatlong distrito ng Esperanza Province. Mukhang magiging magaling na congresswoman to eh. Tingnan mo, alam ko ano yung sinasabi niya. Pagkitas ang tali-talino. Na maging protected area ang Ratana Island. Marami po environment groups na natutuwa sa mga aksyon na ginawa ninyo. Naku, hindi niyo ako kailangan batiin. Trabaho ko, proteksyon na ng resources ng bansa natin. Not gonna miss you, seeing you. What are you doing? I'm just taking it for a ride. Mamaya papadala ko sa charity. Is there something wrong? It's your wife. That's what happened. Sinisira niya ang buhay ko at pangalan ko. Your husband's family ay sasa gusto mag-develop, magtayo ng property sa Ratana Island, right? Hindi po ba ito makaka-apekto sa relasyon niyo with your husband? Ako, walang pamipamilya kapag kalabag sa batas. Development doesn't equate to improvement. Kaya kung makakasira po ito sa natural resources natin, hindi po dapat gawin yan. And I assure you na ipagpapatuloy ko ang pagsulong sa mga batas na poprotekta ng ating kalikasan. Naging kontrobersyal si Representative Rita Makatangay Alvarez sa isyu ng Ratana Island dahil ang Serabla Group of Companies na isa sana sa magtatayo ng luxury residences sa isla ay mula sa pamilya ng kanyang asawang si Peterson Alvarez. Yes, Mr. Han, I know. I promised you the Ratana Island. But I'm working on something much, much bigger. Yes, that one. The Vela mines. Yes, Mr. Han, don't worry. All right. We'll speak again. Goodbye. Wala pami-pamilya kapag labag sa batas. Development doesn't equate to improvement. Kaya kung makakasira po ito sa natural resources ng bansa natin, hindi po dapat gawin yan. And I assure you na ipagpapatuloy ko ang pagsulong sa mga batas na proteksyon sa ating kalikasan. That's nice to hear, Congresswoman. Sana marami pa po kami marinig na katulad niyo sa Kongreso.